Guys, hugasan na natin itong tatakuluan natin ng uhod. Pagdaan kasi natin yung tuhol na nakuha natin kanina. Dito sa labas ng box. Ito na.
Ayan guys, flex ko lang yung ginagamit ko sa pagbablog guys. So tinalian ko na po yan kasi naputol. Ito guys yung gamit ko sa pang araw-araw na pagbablog ko. Ayan o. Tinalian ko siya ng guma. Tapos itong ano niya, kasi ito naputol na noon. Tapos nilagyan ko lang ng ganitong holder niya. Galing lang sa CP holder ito. So tinali ko na lang dyan. So yun lang guys, sana may mag-sponsor naman dyan ng ating magagamit na holder. Ayan, nakatali na lang.